sa 1.4. O, pakiawin natin ng 1.5. Yan. So yan, bibili na ni Kuya Noli. Ate, pamigay na natin. Oo, sumuyag yung bulinaw ah. Balutin mo na. Libre, bulinaw. May gusto kang bigyan. Paano ka mo? Libre dali. Libre, bulinaw. Pinakyaw ni sir. Anong pangalan tabi sir? Anong pangalan sir? Anong pangalan tabi? Kuya Noli Vlog po. Oo, ang tabi si Kuya Noli Vlog. Pinakyaw so pigbakal me. Tigpanaw sa mga tao. Oo. Wala libre. Kuya Noli. Sige, balutan mo sila yung... Oh, di si Ate Chana. Yan. Tansya-tansyahin mo na para dami mabigyan. Oo. Para Sige na marami po. mabigyan. Kalahati lang. Bawat isang tao. Wala kalate lang, pwede mo. Alright. Kalahati. Salamat. Aling kay Kuya Noli ah. Kuya Noli pa pa. Sariwa yan. Oh. Kalahati lang. Bulinaw. Magdala nila yan. Bulinaw. Oh. Oh, uli pa. Sige po. Pag kinain mo yan, makalimutan ang pangalan mo. Masarap yan. Manami at masiram. Duro mo kita tayo mo. Sige. Alright. Ayan, magpasalamat ka mo kay Kuya Noli. Para kagawad po. Para kagawad. Para kagawad. Libre. Wait na ka mo. Abang meron pa. Makapitan daw si Kuya Noli. Kapitan. Mga kapitan. Oh. O, Ayan, bigyan sila. Duha na kaming butante. Oh, dawa na ang butante. Ang kontra duwa, mga limaan. Kuya Noli, ipakyaw niya eh. Doon masira, muntab. Oh, labas. Natay ni, Yan si ate. Halika rito. natay ni Pigpan. Ay, Tita Bem. Kano, Tita Bem? Pwede mag-agad. Ah, pwede. At ini, Pwede. taga sa ini. Sige ba kakay? Yan. Malayo pa inuwi mo. Opo. 1 hour na kabiyahe. Sige, God bless. Sige, Tita. Enjoy your meal. Enjoy. Enjoy your meal. Bulinaw. Dalamin yung pala na. Libre ni Kuya Noli. Bulinaw. O, yan pa. Oh. Enjoy your meal. Ay, ikag nyo naman. Ikag nyo naman. Para malagyan. Sige, kuya. Ilapag nyo para malagyan. Gumana ka mo. Sa inutan. Yan. Marina. Alright. Ulong pa eh. Tuloy ka kayo. Mga Ayos na, ayos. So yan mga Kabicolana, tatakbo si Kuya Noling Kapitan. Sigurado na. Sigurado na. Alright. Magkuha na lang kamo ng bula doon. Ayan. Ayan po. Next. Happy together. Oh, yan pa. Sige po yan. Abang meron pa. Ang meron pa, ako lang inaabot pasensya na. Pasensya lang dun sa... Pasensya na, hindi abutin. Pasensya sa hindi aabutin. Ayan. Hindi ko lang na, sir. Namin Ulam. Yes. sa pagpakyaw ng Bulinaw. Sana talaga. Ngayon yung pantay-pantay. Oo. Maganda lang yung pantay-pantay. Ah, bulinaw. Bulinaw, libre yan, Ikaw daw, libre. bulinaw. Bulinaw ka mo dyan. Bulinaw. Wala na eh. Bulinaw. Alright. Next, tayo na Lex. Yan pa. Bulinaw. Right, bulinaw. Para anda. Walang kumita. Nakaligo na yan. Bulinaw. Ay, napagpara sa tao, no?
Oh, buka. Ngay, pantay ko na. Maano ka, Ana? Lige. Nakulong pa niya. Ay, wow! Nakulaon na. Galing yung plastic ka nakula eh. Yan, sige po, welcome. Salamat ka mo kay Queen uli. Tanod o, tulo. Yun na, kita ba ito? Oh, tulo. Nakulong ka na ba sa una? Kaya ko si Bang. Waday na. Bye. Kaya si Bye. Kaya. Bye! Say bye! Wala, hindi kayo umabot. Sold out. Madakop pa, Otlo, madakop pa. Okay mo ni B naman yan. Kulang ini kisaro ko. Madakop pa da. Yan, kay Paipen. Salamat kay Nol. Oh, welcome. So yan, nabayaran na. Galing pa silang Bakakay sa isla, napakalayo. Kagraray Island. Masay ka mo. Mapabulod po. So yan. Salamat. Sige po. Tata! Yo! Salamat. Punta na kaming bundok. So ayun mga kabikulan na, papunta na kami ng bundok. So nandiyan si tatay sa likod. Ayan, sasama. So ayun mga kabikulan na, nandito na kami, papunta na, on the way na kami sa bundok. So ayan si Mayon sa aking likuran. So kukuha kami ng kawayan. Ayan si Kuya Noli sa tubig. Sabi ni Kuya Noli, ang linis daw ng tubig dito. Kung sa Bulacan daw to pinapaliguan, pero dito sa amin hindi man to pinapaliguan. May bumubulong. May bumubulong. Maraming nagtatrabaho dito, gumagawa ng dike. Yung pang sa palayan, parang harang. Kumbaga, itong ilog kasi to, nawala lang yung tubig kasi nandito na sa gilid. Gagawa sila ng dike para maiwasan yung baha, mga ganun. So, mga trabaho. Tingnan natin mga kanali, baka madapa. Sanay yan. Sanay naman daw, sanay. Oh. Go lang. Go lang. May naghahalo ng semento. So yan, pinutot. Yo! Oh my God! Ayun. Volvo. So, paakyat na tayo, guys. Bulod niya, bulod. Si Kuya Noli, sigurado mahirapan yan umakyat.
Yan. Ingal ka mo, kaya nagpapauli ako. Para di alata. Shoutout din po pala kay Olivares sa Almazan. At Kuya Noli, pinapatanong niya kung nakakakalbo po ba yung sombrero. Kuya Noli. Depende. Siguro kung may lahi ka na, makakalbo ka. Sa akin naman, hindi naman eh. Baka pagtagal pa. Pagtagal pa. Oo. So yun, depende daw kung nasa lahi nyo. Pero feeling ko, oo. Nakakakalbo. Nakakalipis. Yes, nakakanipis na. Oo. Kaya lang, papagwapo kasi yung sombrero eh. So ayan. Ako, nakasombrero na. Hindi naman ako nito makakalbo. Charot. Maghanap tayo ng bayabas. Tsaka tagbak. Tayo. Hindi tayo ang suso. Yan po ang adventure. Maghanap si Papa ng Ano yung suso? Nagdirig nga eh kami sa pakirin. Nakatakot yung mga dyan. Malapit na tayo. Ito na yun eh. Ito na yun, yung tirik eh. Bibitbitin Ito na. ko yung aking tsinelas na barko. Kasi baka maano. Ito na yun. Ito na yung bunso, di ba? Namulan si bunso. Ahon yan. Maganda yung kuha mo dyan, Yaw. Maganda yung kuha mo kasi kuha mo yung pag-ahon. Ay! Oho. Matinik. Oo. Pero sigurado maligid ako din. Bundok talaga. Wala na, ang bilis. Saray na saray. Oh. Wala. Humira na. Yo. Alright. Alright. Dito na po kami. Dito na. May ahon pa daw. Isang dito kami. Sabay po. Isang ganong ahon pa. Good night lang. Isang ganon pa na ahon. Yung pa yung mali, no? Tubig. Tubig. Tubig, tubig. Tubig. So, yan guys. Grabe na yung pawis ko. Puntahan ko muna tong bayabas na to eh. Na-miss ko to eh. Hala. Parang bagong kuha. Parang bagong kuha. Oh, sabi na yun. Wala na akong inuhog. Grabe naman kayo. Madulas yung tsinelas ko eh. Baka mahulog ako guys. Sayang malalaki na sana. Kaso, hindi pa hinog. Pero try ko. Tigas. Wala pa bibitong hinog. Alam nyo guys, ang gusto ko sa bayabas is yung hilaw kasi dinudut ko sa asin. Grabe naman, di man lang ako tinirhan. Ayun, kaso ang taas. Kano? Tapos ito. Or harang ang taas. Ay, ito na. May nakita ko. Ayun, harang ko lang siya. Ayun o. Grabe yung pawis ko. Hilaw.
Inang ka. Guys, yung pawis ko. Oh my God. Baba tayo. Oh my God. Oh. May lang ka dito. Ang ganda. Yan o. May tinik! May nahawakan akong tinik! Feeling ko itong mga bayabas na nakikita ko, parang hinog na. Pag tinignan ko, parang hinog na. Para lang naman. Ang itsura kasi nila sa hinog na eh. Ano ba to? Wala, grabe naman kasi. Ba't naman ako? Madami sa taas. Wala talaga, so sad. Buko na lang. Sayang ko nga sila papa ng buko. Gusto ko lang uminom ng sabaw. Bye-bye. Parang ayoko nang iwan tong bayabas eh. Hintayin ko na lang mahinog lahat. Wala na, dito na lang ako. Ayun kasi talaga, may nakikita akong hinog kasi mataas. Wala na, hindi na nawawala yung tingin ko sa bayabas. Ay. Ba. Inom muna tayo sa bahay. Ano? Kumawa ka? Hindi pa nabilad. May naisip ako, alisin ko na to. Ikaw, Bicolana. Sabaw. Mami, son. Gabong. Kasi Ramon. Sabong. Kuwangan mo, masako pa. Sa'yo mo na, nangyarasaka. Kaputan mo. Karaya. Kaputan. Udangan to, baka po na. So, tata ni Bicolana, malupit tumakit ng nyug. Pakitang gilas. Pero mas matindi pala si Lolo. Ayun na yung buko. Dadalhin namin kasi magsasala daw si nanay. Upo ni. Masalad si nanay? Iyo. Sabi ni Nay ko. Ate, happy. Ate. Ate. Hilaw pa. Hello po, wala. Hilaw pa. Di mo na rin yung mababalikan eh. Pagbalik ko, wala na yan. Ayun sana. Bagong kuha yung doon. Ah. Bang. Sayang. Wala na nigding ano? Agis. Mayo ng agis. Dali. Pakarayo, di pantayin mo. I'm strong. Wow. Baka madama ako. Bayabas. Ayaw, makuha. Mawala ang
ang signal mga kanoli. Oh, ano? Ayaw, ayaw. Kasi bigla na papakirap doon sa ano. Isang bayabas na. Ayaw, ayaw, ayaw. Ano rin yung pagkano siya kumuha ng bayabas. OFW, ayan, lopo. Oh, may nakuha ako. Dance. Ayan po, tumba na yung kawayan. Patay. Ako, te. Balik akong kurate. No. Iyon na. Dapatin ko yan yun, no. Ikarga niyo. Yung video. Pantayan nito. Ay, akyatin, delikado. Baka malaglag to. Ako na. Ilain ko na lang. Bewat to the rescue. Nawala ko na bug. Bug. Yeah, wait. Out of date, kumakain. Ayan, sa baba may bunga eh. Ayan o. Kaya hilain na lang natin. Saan makukunin mo? Oo nga no. Ay, kita mo yun. Ako di ko makita yun. Wala. Oo, di ba? Oo, ikaw na hirapan. Aakyat ka, delikado. Oh. Alam mo lasa niyan, santol. Hindi kuya, mangga. Mangga. Oh, meron pa? Wala na. Mga hinog ka na ba? Wala nang bunga. Bubot pa, bubot. Ayun, ang laki! Ay ko! Ayun o! Ayun o! Ayun. Andun o! Nagtatago! Kaso ang problema, ang layo! Ilahin mo yaw. Ayun o! Ayun o! Sige na, nakabidyo ka? Sayang mo. Pakita mo kami sa video. Ito ang laki. Ate! Nakakuha ako, te! Nako na! Ganyan. Baliktad ka na ng gano'n. Ang laki! Tingnan mo yaw. O, diba? Kawawa yung puro bayabas. Ate! Patalasan lang ng mata. Ay, very good. Kaya na Patalasan ng mata. Sige. Ang sarap sa probinsya Kabatakan, no? Diba? Nakakarating. Ano, tapos makakita ka rin ganyan, no? Langka. Ayan. Saka na lang, sabay... Ayan. Ala si Ina. Ano? Ito. Ayan po, nanguha sila ng bayabas. LF. Tagapunas ng pawis. Charot. LF. Ah. Kain bayabas. Ah. Kain bayabas. So, ayan mga kabikalana, yan si Mayon. Kasi yung tuktok medyo na ano ni Olaf, so hinihingal pa ako. Si Kuya na rin nandun sa unahan, ayun o. Nakawait na yun. Ganda. Ganda ng view dito. Ayan, bundok. Dako nung kata, tika ni sa bitis, oh. O nga ni, amorsi ko. Ayan o. Sus ko kadami. Tapos sa kabila. Bumaga yung dalawang puno. Ano doon? Yan po, pabalik na kami dito sa baba. So si Kuya na rin nandun pa nag-video. Nasaan na? Binayaan na kita? Ako. Kaya si Kuya na rin nagbit-bit din. Yan. Kaso diba, siguro nakita niyo naman yung pagkakaiba ng bit-bit nila. Charot!
Kuya Noli. Mababa yan. Pagulong pa ba? Ayun yung dalawa. Sila papa nandun pa. Asan na sila papa? Ina. Nagkuha pa? Balik din na. Bibe. Sakit na ano ko. Nasobra na ako sa sabaw ng nyug. Sumakit yung tiyan ko. So yan, kayang-kaya yan ni Kuya Noli. Paano kaya kung ipagpalit yung dala? Charot. Ano daw? Palit daw kayo. Woo! So yan, malapit na kami sa ilog. Yan ang sa babaeng ilog. Sakit talaga na tiyan ko. Sobrang sa sabaw ng nyog. Yun kasi ang kaunasan kan sa Indong Bicolana girl. Saging. Ayun ang puso ng saging. So yan mga kabicolana, napakainit na. Sobrang init. Ay naku. Yun si tatay na sa likod, nauna na sila. Sabi, masakit na yung init. Nakakatuyo ng katawan. Mga kabicolana, pahinga muna kami dito. Kila Tita Daang. Tsaka yun sila Kuya Noli, oh. Sila Papa. Init. Game na naman daw. So, game. Ano, pagsabay mo na yung dalawa? Oh, go! Pagsabay daw ni Kuya Noli itong dalawa. Kaya mo yan! Ay, yan, siyempre. Kaya nga kinuha nila, maliit lang. Kaya ko. Yan. Ay, ginawa ka na tubig. Oo, naging mo tubig ka. Kuya Tito Ronnie, oh. Hello! Shower out! May mangga. Kain. Iyo! Ala, utang! Pwede utang! Ala, wala mo na akong darang kwarta. Dali na! Dali nga kayo. Manggara naman yan. Utang na lang. Balikan ko digdig. Saro man sana. Wala naman Baka may kagat. Pinagatan ko mo sa tipong pagkaka. Ikagat man ang gano'n. Lagi ka naman wala. Pero natin ini may kagat. Pinagatan ko nga na eh. Grabe ka. Patawang gano'n. Manggara na ining saro. Simpan. 5 lang. 5 tapos uni, oh. Pwede pa makikaagit ka. Grabe nang gawain ini. O, duwa da, pero cheese. Cheese ang Saka nagawat mo. log, digdi dapat ilog. Sikat ka naman. Itong vlogger na ito. Kuya Noli. Lada, tapos dito asin. Siram. Tama na, grabe naman na tayo. Sa'yo, bebe. Sila da, oh. Sure. Vlog mo ko, sira. Salamat. Bayaran ko na lang pagbalik. Grabe naman, yun ang Sarap pa. barakal na daw po kamo, baka na kamong sira. O, ayun lang. Charot. Wala, naiwan na tayo.
Nandito na kami sa bahay. Si Kinoli. Yaw. Pagod. Sakit na tiyan ko. Sarap sa pakiramdam.